Pinag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me once again, DJ Rakitera. Ang basa princess ng Love Radio, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. So kung kanina meron tayong Rocky Secret Files para sa mga gustong makapagbahagi na lang ng kanilang sikreto through a letter, ngayon naman po, pwede tayong tumanggap naman ng caller na gustong magbahagi naman ng kanyang sikreto. At meron na po tayong caller on the line. Welcome to the program. Ito po ang programang Top Secrets. Hello! Hello po. Magandang gabi sa'yo. Magandang gabi rin po, DJ Rakitera. Ayun, thank you. Buti kilala mo naman ako kasi kung hindi magpapakilala ako sa'yo. Gabi-gabi po ako nakikinig sa inyo. Uy, thank you ha. Ano pong pangalan nyo? Tawagin niyo na lang po akong Kimberly. Kimberly, tagasan ka? Taga Norsagaray, Bulacan po. Uy, Norzagaray, Bulacan. Alam mo ba na yung jowa ni Laika o yung asawa ni Laika barista sa kabilang stasyon na dating taga Love Radio, taga Norzagaray, Bulacan. Nakikita mo ba siya doon? Hindi po eh. Hindi. Okay. O, sige na nga. Hindi na kita tatanungin kung nakikita mo siya doon. Sa chapel lang po kasi ako. At kung, nasa chapel ka lang? Opo. Lagi? Sa chapel ka lang lagi? Opo. Ay, talaga? Madre ka ba? Hindi po. Ay, hindi. Member lang po. Member lang ng simbahan ng chapel. Okay, sige. Kimberly from Bulacan, ano ang top secret mo? Nagkaroon po ako ng one night stand sa kasister ko. Nagkaroon ka ng one night stand sa kapwa mo babae na kasama mo dyan sa pagsisilbi sa simbahan? Opo. Pero may asawa po ako, lalaki. May asawa ka? Si sister, may asawa din ba? Noong time po kasi na yun, kahihiwalay niya lang po sa asawa niya. Iniwanan po silang mag-iina, tas broken hearted siya. Niyaya niya po akong uminom. Kailan to Tapos nangyari? Siguro mga March. March. Wait lang meron Opo. meron ba dyan sa paligid mo na nakatapat na electric fan? Parang hinahangin-hangin ka. Ay, sorry po. Ayan, papatay na lang. Tsaka kung meron kang monitor dyan ng programa ko sa TikTok o sa kahit anong social media sites, pwede bang hinaan mo, i-mute mo muna para hindi nag-feedback? Nasa cellphone po. Wait po. Ayan. Ayan na po. Pinatay ko na po. Ang dami kong naririnig sa background mo eh. Alam mo ba na itong programang to pet friendly, pero hindi ko maramdaman na may pet ka dyan sa paligid mo. Puro mga monitor yung naririnig ko. Anyway, paano nangyari? Anong taon muna to nangyari? Ito lang pong year na to. This Ito year pong March. lang? Okay, Opo. March lang na meron kang naka one night stand. At etong naka one night stand mo na to, sisterets na simbahang pinag-seserbisyohan ninyo. Opo. Okay. So, kahihiwalay lang nila nung mister niya kaya biglang nangyari yun. Nakainom kayong dalawa. Paano nangyari? Pwede mo ba ikwento sa amin paano nagganap yung one night stand na yun? Bali ganito po. Ang ko po kasi, ang unang karelasyon ko po kasi tomboy. Tapos parang hawa lang din po ako na naging babae lang po ako nung nagkaanak ako. Pero may pakiramdam pa rin po na na-attract pa rin po ako sa babae. I see. Pero nung kasal ba kayo ng asawa mo? Hindi po. Hindi. So partner mo siya. Ilang anak ang meron kayo? Wala po kaming anak ng partner ko, pero yung anak ko po sa unang asawa ko. Okay. So nung nagkaanak ka, naramdaman mo na gusto mo kahit papaano maging babae naman. Pero attracted ka pa rin sa Opo. kapwa mo babae.
Opo, after po namin nagkahiwalay nung unang asawa ko, nagkaroon po uli ako ng karelasyon na babae. Hmm. Okay, Bago naging kami netong kalibin ko po. etong kalivin mo, alam yung nakaraan mo? Opo. Alam niya na na-attract ka din sa kapwa mo babae? Opo, opo. Alam niya po yung background ko. Alam niya. Tapos tanggap ka niya ng buong buo? Pwede po ako sa tomboy, sa babae, sa bakla, lalaki. Lahat. Meron ka nang na-experience na karelasyon na bakla? Opo, Meron na rin. meron na rin po. Pero matagal na to. Opo, ano pa po? 2016. 3 years po kami. Kailan kayo naging magkarelasyon nitong current partner mo na ka-live-in mo ka mo? Ito lang po, 2020 lang po. So medyo fresh pa. Pero medyo matagal na rin yun Opo. kung 4 na taon na halos kayong magkarelasyon. Okay, so paano napunta ka dun sa sitwasyon na naging ikaw yung shoulder to lean on nitong sisteret mo? Sa chapel po kasi, magka-grupo po kami sa choir. Tapos ako po yung lagi niyang kasama, kwentuhan. Tapos nung mga time po, kasi rider po yung asawa niya. Nakakaramdam daw po siya ng, sabi niya, "Be, parang may ibang babae yung asawa ko." Sabi niya po nung una. Tapos syempre pinapakinggan ko lang po siya. Tapos nung time na po na one day, March 3 po, yun po, nag-alsabalutan po yung asawa niya. Umalis po. Iniwan silang mag-iina. May anak po siya 3. Tapos yun po, March 4 po, sabi niya, "Be, hindi ko na kaya. Parang gusto ko na magpakamatay." Sabi niya ganon. Sabi ko, "Wag." Sabi ko, "May mga anak ka, kawawa naman yung mga bata. Isipin mo yung mga bata. Tsaka kasalanan sa Diyos yung pagpapakamatay." Tapos yun po, sabi ko sa kanya, "O sige, para mahimasmasan ka." Sabi kong ganon. "Gusto mo ba inom tayo para ma-relax ka lang?" Hindi po kasi siya manginginom eh. Kaya nung nag-inuman po kami, yun na po. Tapos sabi ko, bakit inaakap ako? May feelings po ako sa mga babae. Yung malambot din po ako. Marupok ka, kumbaga. Opo. Wait, Marupok pala. Etong si Sorry. Sisteret, alam yung pagkatao mo, alam yung preference mo, alam Opo, yung nakaraan mo. mag-best friend po kami sa chapel. Okay. So, nung inaakap ka, saan kayo napunta? Inakap mo din siya, syempre. Opo. Okay. Saan na kayo pumunta nung nagiinuman kayo? Syempre, yung inuman na yun, saan ba kayo nag-inuman? I mean, nasa mataong lugar ba Sa kayo? bahay po nila. Sa bahay nila. Sinong tao dun sa Opo, bahay? kasi ano po siya, hindi po siya nakatira sa chapel, bukod po siya ng bahay. Tapos mag-isa lang siya sa bahay. Kasama niya po yung 3 anak niya. Kasama niya doon. Opo. Nung nagkayakapan na kayo, nag-inuman kayo, saan na kayo pumunta nun? Sa kwarto niya po. Wala doon yung mga bata. Wala po, bukod po ng kwarto yung mga bata. May sariling kwarto po sila mag-asawa. Okay, so nung napunta na kayo sa kwarto, Yun na po. doon na nangyari. Opo. Kasi nagulat na lang po ako, bigla niya ako hinalikan. Yun nga po, marupok po ako. Kaya ginrab ko na. Kasi may itsura po yung ka-sister ko, maganda naman po. Nung gabing yun, na inaya mo siya at merong nangyari sa nyo, netong ka-sister mo, may naramdaman ka bang, ano mo yun, yung parang guilt dahil ikaw may karelasyon ka at the same time siya may asawa siya? Meron naman po kahit papano. Kaya lang, bugso po ng kalasingan. Tapos siya po kasi yung unang nag-move. Kumbaga, Kaya natangay lang po ako. oo, umalon ng malakas tas natangay ka lang. Opo. Oo, nangyayari talaga yan, no? Yung parang sobrang lakas ng alon, yung tipong kinain ka nung alon. Tapos iba na yung nakain mo, 'di ba? Iba yung nalulun mo. Yun nga po, kaya syempre nakukonsensya na po ako. Tapos talagang tuwing magkikita kami sa chapel, parang
Hindi na po kami gano'n dikit kagaya ng una kasi parang nagkaroon na po ng ilangan. So pagkatapos may nangyari sa inyo, syempre alam nyo na kayong dalawa nagkaroon ng intimate relationship sa isa't isa nung gabing yun. Paano, umalis ka ng bahay nila o may iniwang ka bang mensahe sa kanya? Nag-message ka ba sa kanya pagkatapos ng nangyari lahat ng yun? Binlock niya na po ako. Binlock ka niya pagkatapos may mangyari sa inyong dalawa? Opo. Tapos hindi na po siya masyadong umaatin sa chapel. Tinanong mo ba siya kung bakit kanya binlock? Kapag nilalapitan ko po siya nun sa chapel, lagi siyang sabihin, ay, sandali, babe, may gagawin ako. Hindi kaya hindi klaro sa kanya yung nangyari nung gabi? O baka ayaw niya lang na magkaroon pa kayo ng relationship? Parang ayaw niya pong tanggapin sa sarili niya na may naganap sa amin ng gabi. Ayun yung pakiramdam mo? Opo. Pero sa'yo, anong pakiramdam mo nung may naganap sa inyo? Natuwa ka ba? Bukod dun sa nakonsensya ka, natuwa ka ba? O parang gusto mo na din siya? Matagal ko na po siyang gusto nung umpisa pa lang po na magkasama kami sa choir. Kaya dinikitan ko na po kasi siya. Hindi kaya yung pag-iwas niya sa'yo ay dahil alam niyang may gusto ka sa kanya? Nai-open ko naman po sa kanya yun eh. Di nasaktan ka nung umiiwas na siya sa'yo? Sobrang sakit po. Kasi parang sabi ko sana hindi na lang nangyari yun para hindi nasira yung friendship namin. Tsaka, siya yung nag-initiate, diba? Naririnig ko yung boses ko sa background mo. Pwede mong hinaan yan eh. Mute mo na lang para hindi tayo nag-e-echo. Pinatay ko na. Pinatay mo na ba? Naka-open pa pala. Oo, nandiyan pa eh. Naririnig ko eh. Akala ko may kaluluwa ako dyan sa gilid mo eh. Sorry po. Okay lang yun. Huwag ka sa akin mag-sorry. Ito naman, wala ka namang kasalanan sa akin. Ngayon po, kasi pag kada magkikita po kami, nararamdaman ko po na gusto ko po talaga siya. Yun po yung gusto ko pong i-share. So, anong plano mo? Siyempre, may karelasyon ka. Tapos, itong babaeng to, naka one night stand mo, na best friend mo dati, ngayon, iniiwasan ka na. Anong plano mo? May bala ka bang hiwalayan yung current partner mo? Tapos, i-pursue itong babaeng to? Anong nag-iisip mo ngayong gawin? Yun po talaga ang gusto ko. Hiwalayan ko po yung karelasyon ko. Samahan ko siya, tulungan ko siya sa 3 anak niya. Kasi yun naman po yung sinabi ko sa kanya. So, nung may nangyari sa inyo, may feelings ka na para sa kanya? Mayroon po. Kaya mo rin siya inayaring mag-inom, tsaka naging shoulder to lean on ka niya dahil may pagtingin ka sa kanya. Hindi na lang to bilang kaibigan, kundi bilang someone na mahal mo. Tama? Siguro po, ganun nga po. Kasi inamin ko naman po sa kanya nung umpisa pa lang na magkasama kami. Okay, sige, baka nakikinig siya ngayon ha, pero mamaya bigyan natin siya ng mensahe mula sa'yo. Okay, so magbe-break muna tayo dahil pe-play ko muna yung commercial. Magbabalik po kami, ito po ang Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!